Yes, good morning, good morning. Umuulan dito sa Bari. Meron lang akong isi-share, kaya naisipan kong mag-vlog habang naglalakad papasok sa trabaho. Kasi pag ganitong panahon taglamig, siguro lahat ng mga mamis makaka-relate sa akin. Silang unang kinakabahan, silang unang nag-aalala. Mas lalo sa mga lugar kung saan merong 4 seasons ni winter, pag taglamig. Okay. Mas lalo sa mga may babies na premature, kagaya sa akin. Hindi po ako doktor, hindi po din ako pulmonologist, pero i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga sinasabi ng mga doktor sa akin o kung ano yung mga usual na tinatanong ko if ever na na-o-hospital si John Andrew. So, usually, pag ang isang bata ay premature, tendency kasi is yung kanyang pulmon hindi siya fully developed, so masyado siyang sensitive pagdating sa sakit, mas lalo pag yung sa sipon o influenza, tawag dito sa Italy. So, last year, nakadalawang recovera si John. Nakadalawang beses na na-confine sa ospital dahil sa ubo. May nagtatanong sa akin, bakit? Ubo lang naman, bakit laging nako-confine tuwing inuubo? Kasi, i-explain ko lang sa inyo kung ano yung explanation ng doktor sa akin. Kasi bilang isang mami, hindi maganda at parang sa feeling ko, sa akin ha, nagkakaroon ako ng parang am I a bad mom? Parang bakit hindi ko siya naagapan? Pero yun ang explanation na lagi kong natatanggap kasi ako masyado akong particular pagdating sa medical condition ng aking anak. Dahil nga before pa, sinabi na sa akin na masyado daw sensitive o fragile si John Andrew sa kanyang katayuan. Kasi sobrang for 26 weeks lang kasi siya nung ipinanganak ko, so masyado pang maliit, very tiny baby, but he's very strong. It's my miracle baby talaga siya. So ang laging sinasabi sa akin ng doktor is ito ma-overcome niya paglaki, kasi ang ating pulmone dapat yun kasi para magiging fully developed siya, ang isang bata, kailangan maipanganak siya al termine. Ibig sabihin, pagdating ng 9 months. Dahil since nga si John Andrew ay premature, so ang kanyang pulmone hindi siya fully developed. Sa isang pulmone na hindi fully developed, mas madali siyang kapitan ng phlegm. Pulmone, yung yung plema. So kung halimbawa ang isang bata ay inuubo, ang tendency kasi pag ang isang bata inuubo, pag mapapansin nyo, meron siyang phlegm, kaya niyang ilabas. Ang problema kasi kay John Andrew, ang kanyang cough ay yung tinatawag nilang wheezing. Wheezing, yung parang may tunog, ganon. Ganon siya pag inuubo. Para lalo niyong maintindihan anong ibig sabihin ng wheezing, pwede kayong pupunta sa YouTube. Maraming mga stories doon about mga babies who has a cough with wheezing. So, pag sinabi kasing wheezing, ang tendency nun is hindi siya pwedeng maagapan sa bahay laang. Kailangan talaga ng oxygen. So, yun ang nangyayari kay John Andrew. Kaya ako dinadala sa ospital. Pero, sa tuwing na-hospital siya, meron namang mga konsilo or therapy na dapat kong gagawin or itutuloy sa bahay. Kaya lang, hindi kaya nung gamot, kaya tinatakbo ko na siya sa ospital. Ang usual na gamot na binibigay nila sa akin is, kasi yun lang naman ang pwede kasi wala namang, ibig sabihin wala namang ibang medicine na pwede mong ipainom sa isang bata na masyadong strong, kasi ang tendency nun naman ang makukulpito sa kanya or yung masisira sa kanya ay yung kanyang intestine, so hindi siya pwedeng uminom ng mataas na dosage na gamot.
So, ang lagi ko lang ginagawa is yung puff, yung binobomba siya, or kaya yung aerosol. Yun lang ang laging kinokonsilyo sa akin. Tsaka, pag yung hindi na niya talaga kaya, nag-Delta Fortuna ako. Pero, hanggat maaari kasi, hindi ko sana ibibigay. Pero pag yung nakikita ko na siya na hindi na niya kaya, yun, nagde-Delta Fortuna ako. Ngayon, pag sinabi kasi na Delta Fortuna, yun yung para baga siyang antibiotic. Pero ang inaano niya doon is tutuloy ko yung aking kwento. Wala na yung ulan. Malapit na ako sa aking trabaho. Pero meron pa akong 10 minutes. Okay. So, ang tendency kasi pag yung sinisipon si John Andrew is yun nga, yung sinabi ko, hindi siya yung ordinary cough. Siyempre associated with the wheezing. So, ang wheezing kasi nakukuha siya minsan sa tulong ng oxygen. Kasi nung dinala ko itong latest sa hospital si John Andrew, ang kanyang level ng kanyang breathing ay masyadong bumagsak. Kaya sinaksakan sa kagad siya ng oxygen. Bumaba siya ng 86. Usually, sa isang normal na baby, almino, umaabot siya ng 94, 95, minsan 100. Yun ang normal breathing counts ng isang bata. So, since bumagsak si John Andrew na ng mga 86, so nilagyan siya ng oxygen. Pero overnight lang naman yung oxygen, tapos nakakuha rin niya. Kasi ang ginawa nila is every 20 minutes binobomba tapos ini-aerosol para yung kanilang pulmones mag-open para dadaan yung air yun sa kanyang pulmon para makakadaan yung hangin sa kanyang yung flow ng kanyang hangin sa kanyang pulmone at makakahinga siya ng maigi. Okay. Tinanong ko rin sa doktor kung ano yung mga preventions na pwedeng gawin. Ang sinabing ganun sa akin, pag ganyan kasi na it's parang pinanganak na yung anak mong premature, talagang dadaan siya sa ganong stage. Kasi sa aking firstborn baby, hindi pa ako nakaranas na i-confine si John Andrew sa ubo. Dahil sa bahay pa lang, painumin ko lang siya ng mga syrup o yung mga Porcaf, okay na. Tapos hindi ko pa siya, pagdating kasi ng winter, hindi ko pa nabibigyan ng shots si John Matthew. Pero hindi siya umabot sa point na dadalhin ko siya sa hospital. Hindi pa pala nakakuha ng shots si John Andrew para sa anti-influenza o para sa sipon kasi hindi pa, ibig sabihin hindi pa dumating yung mga gamot, pero sana within this week darating na yung mga gamot para mabigyan ko siya ng mga shots. So para sa mga may babies na premature, ang advice ko lang, pag makita ninyo yung kanyang baby, kasi mapapansin nyo sa tiyan kasi ganon. Kasi sa katayuan kasi ni John Andrew, kahit siya may sipon or inuubo, active siya. So, kung active siya, hindi ako masyado nag-aalala. Mag-aalala nga ako pagdating na ng gabi kasi mapapansin ko pag yung nakahiga na siya, ayun, doon na nahihirapan. Tapos sa aking experience sa kanya na mahina nga yung kanyang immune system din. Lagi akong gamot sa aming bahay, laging nakahanda yung kanyang puff tsaka yung aerosol. Pero yung puff tsaka ang aerosol, nakakatulong lang siya for the meantime. Ibig sabihin, kung ang cough ng bata ay yung mapapansin mo na may tunog na kaya niyang ilabas, okay lang, magagamot siya doon sa aerosol at yung puff. Pero kung ang wheezing, mapansin nyo yung kanya, yung may tunog siya, i-advise ko na mas maganda na dadalhin nyo sa ospital. Kasi ang sabi ko doon sa doktor, pag dinadala kasi sa ospital, ang tendency kukuhaan siya ng prelievo, kukuhaan siya ng dugo, tapos i-x-ray siya, yung ganon. Hanggat maaari, ayoko na ng x-ray kasi hindi rin
syempre yung radiation ng bata hindi rin maganda. Kaya lang kasi pag wheezing ng ganon, after a day nung therapy, yung gamot, gusto nilang makita kung yung kanyang pulmoni ba talaga is okay na. Ngayon, nakikiusap ako na kung minsan pag halimbawa yung mga doktor, kung hanggat maaari, pag okay naman na yung bata, huwag na siyang i-x-ray kasi maliit pa siya eh. So, ayoko naman na magkaroon ng future problem. Pero, ang sabi ng doktor, it is a must. Okay lang dahil last year naman, minsan lang siya na x-ray tapos ngayon. So, ina-assure naman nila sa akin na walang problema. Kaya, na-advise ko dun sa mga bata, pag ang iyong mga babies, pag mga ganitong panahon na medyo taglamig, tsaka ang problema rin kasi dito sa Italy, ang mga pediatricians, hindi sila nagbibigay ng vitamins ba? Ang laging sinasabi, the best vitamins is pakainin mo ng prutas, pakainin mo ng vegetables. Eh, ang problema sa akin, ang aking anak, hirap na hirap akong magpakain, kaya minsan pupunta na lang ako doon sa pharmacy, doon na lang ako magtatanong. Pero kung doon sa pediatra ka magpareseta, hanggat maaari, hindi sila nagbibigay ng vitamins. Kaya nung umuwi ako sa Pilipinas, doon ako nagpareseta ng vitamins para sa aking anak. Okay, so sana yung mga mamis meron kayong natutunan sa aking experience at ikwekwento ko rin sa inyo yung mga susunod na story kung ano yung mga development. Yan, okay. Tapos na tayo sa ating trabaho, kalalabas ko lang. Ko-conclude ko lang yung aking topic about sa cough with wheezing. So, bawat bata, iba-iba ang kanilang reaksyon pagdating sa cough. Yun lang ang advice ko na pag wheezing, kailangan ka agad na tumawag sa iyong pediatricians or dadalhin nyo sa hospital kung sakaling mag-occur yung incident na yun para sa yung mga anak. Okay. Alam mo pinakamahirap dito sa Italy? O hindi lang dito sa Italy o sa lahat sa buong mundo. Pag yung nandito kasi ibang bansa, napakahirap pag magkasakit ang iyong anak, magpaalam sa mo. Tsaka, syempre, kagaya sa amin, wala ka naman pwedeng mapag-iwanan kundi ikaw talaga. So, ako, kagaya ko, ngayon, uuwi naman ako, mag-aalaga naman ako sa aking anak kasi yung aking husband, may trabaho rin siya. So, kaya mabuhay ang mga mamis, nakasama ang kanilang mga anak sa abroad. Pero, maswerte pa rin tayo kasi kasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Kaya minsan nai-imagine ko yung mga mamis na hindi nila kasama ang kanilang mga anak. Kung ano yung hirap na kanilang nararamdaman sa tuwing, halimbawa tatawag ang kanilang mga kamag-anak sa Pilipinas na may sakit ang kanilang mga anak. Kaya sa ating mga mamis, just pray na sana lilipas ang taon na ito na hindi madadala ang iyong mga anak sa ospital. Okay? Kaya saludo ako sa lahat ng mga mamis na nagsisikap para itaguyod ang kanilang mga pamilya. Kaya sa lahat po ng nanood, paki-like po and subscribe sa aking channel. Bye-bye!